na live dito sa YouTube. And welcome back mga katapsay to my YouTube channel. This is your Maestro Waray. Akala nyo lang meron pero waray, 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 waray. Pero yung kasama ko ngayon ay hindi siya waray, meron siya. Ayan, si Ma'am Melanie. Meron siya pero waray din siya. Waray siya pera. Paano ba paglipat nito sa sa audience? So, ayan mga kakapsoy. So, nandito po tayo ngayon sa Lawang Northern Samar. At ayan, mga kakapsoy, yung nakikita ninyo ay yung amin pong bayan sa Lawang Northern Samar. Ayan, nandito tayo ngayon sa PM Heta Memorial Central Elementary School. At nag-antay kami ng sasakyan. So this is my humble town, municipality of Laoang, Northern Samar. At shout out sa ating mga viewers. Yes, we have one viewer. And who's this? Yes. Shout out sa you, Lords. Yeah, break it down you. O gawin mo ako ha, kaya magla-live lang ako dito. Oh. Ipakita ko sa inyo yung PM Heta Memorial Central Elementary School. Isa ito sa sa malaking paaralang elementarya dito sa bayan ng Laoang. At nandito yung kanilang school gate. Ayan, wala pong tao. Ayan. At nandito na tayo sa PM Heta. Ayan o, yung lugar nila parang bakasyonan. Ang sarap. Malamig. Presko yung hangin. And of course, masarap din. Mas masarap naman yung nagla-live na si Maestro Waray. Ayan mga kachapsoy. Kita nyo ano, guwapo. Ayan mga kachapsoy. Guwapo po ako pag natutulog. So, ayan po, dahil mahina po yung signal, baba na lang po tayo uli. Shoutout nga pala sa ating mga kababayan, mga taga Laoang Northern Samar, at sa lahat po ng mga taga Northern Samar na nasa Kabihasnan, nasa Maynila, and of course, mga kababayan natin around the world. Ayan. So, shoutout sa inyo mga kachapsoy. And, inimbita. Ayan, ulitin ko lang po yung announcement ko. Inimbitahan ko po kayo, malapit na po yung pista sa amin sa August 17, 18 po dito sa Barangay Magsaysay, Laoang, Northern Samar. Pero may patakaran po tayo, mga kachapsoy. Alam nyo kung ano yung patakaran natin. Bring the bring po. Bring your own. And kami na yung kakain. Siyempre, ikaw nagdala. Alam ka ba naman, ikaw din yung kakain. Ayan, we have 2 viewers and 1 liker. Hello, shout out. Yeah. Sandali ha. Huwag lang kayong malalangkag dahil maghanap po tayo ng magandang lugar. Hindi pa po kasi kami nakakasakay ng sasakyan papunta sa Kabihasnan. Nandito kami, stock knowledge kami dito sa PM Heta Memorial Central Elementary School, Laoang, Northern Samar. Shout out nga pala sa ating mga kabaro na mga vloggers. Especially to Sir Biyong. Ayan. Sir Biyong. Albert Pincalin or mas kilala bilang Sir Biyong. Ayan. Shoutout din kay Boy Hyper. Ayan, Boy Hyper Vlog of Katarman, Northern Samar. Shoutout din kay Tang Lois TV. Ayan, Nicole and Kathleen Vlog. Shoutout sa inyo. Shoutout din kay Kawaray Adventure. Shoutout din, sino pa ba? Kay Micalin Orsolino. Ayan, shoutout sa ating mga kabaro na mga vloggers.
bisitahin nyo din po mga kachapsoy yung kanilang mga vlogs. Magaganda po yung mga content nila. Pag hindi pa po dumami talaga yung subscribers ko, bala ko po talagang mag-bold na. Wag. Bawal tayo doon. Bawal tayo sa ganyan. Tara, baba na lang tayo. Doon na lang tayo sa kanto sumakay. Tara. Ayan. Maglakad-lakad na lang kami mga kachapsoy. Dahil wala naman kaming makahanap na sasakyan. Para na rin makapaglibot kayo dito sa Lawang. Sa mga kababayan po nating mga taga-Law, ang malaki na pang pinagbago ng Lawang Northern Samar. Maganda na po at marami na pong improvements ang ginawa. Kagaya ko po, medyo nag-aaral na pa ako mag-Tagalog dahil dati po Tagadol po talaga yung pagsasalita ko. Ayan mga kachapsoy, nakasakay na po tayo sa tricycle at papunta na po tayo sa pinakasentro ng bayan, yung Barangay Baybay, Lawang Northern Samar. Shoutout po sa ating kababayang si Perla Felix na kasalukuyan po nagtatrabaho ngayon sa Saudi Arabia. Ayan. Shoutout sa iyo. At shoutout po sa cellphone